Yun, great day mga kaspero. For today's vlog, mag-unboxing tayo. Dumating na po yung bagong suit natin mga kaspero. So ito na yung gagamitin ko sa pag spearfishing. Kasi yung ginagamit ko, sira-sira na. So bali, meron tayong dumating galing Charan! Live Spear! Ayan. So, i-unbox natin to mga kaspero. Ayan. So, salamat Sir Beno at nandito na yung pinadala mo. Ayan. So, di na natin patatagalin at buksan na natin. Whew. Ganda. Live Spear. Please handle with care. Ayan. So, let's go. Whoop. Oh, use. Ayan. So, eto na. So, bali, dalawa pala to mga kaspero kasi yung isa, para sa kasama ko, kay Master X. Yan! Wow! So, ito muna yung isa. Ayan. Ang ganda. So, bali, open seal ito mga kaspero. At, sa gustong bumili, ayan, maraming stock si Sir Beno nito. Pwede kayong mag-direct PM sa kanya. Ayan, meron siyang mga stock. At saka, may parating siyang mga bagong wetsuit na iba-ibang color. So, check nyo na lang sa profile ni Sir Beno. So, ito yung order ni Master X na large, Como Blue. Open seal siya. Open seal mga pero. Ayan. Ang ganda ng kulay, oh. Ayan. Yan. 2 piece siya mga kaspero. 2 piece. Yan o. Wow. Siyempre, live spear lang, saka lang. Ayan. Bali, 3mm to mga kaspero. 3mm yung kapal niya. Ayan. Ito yung pinaka-pencil niya. Ito yung pantaas. Ayan. So, yung size nito, kay Master X is large. Large siya mga kaspero. Ayan. Tapos, ito yung pants niya, yung pambaba. Ayan. Saktong-sakto ito kay Master X. Matutuwa na yun pag rating na sa kanya. So, tatawagan natin mamaya para makuha niya ito dito. So, syempre, di natin patatagalin at kukunin na yung sa akin. Oop. Yeah. Ha. Secret. Kung anong color. Yan. So, ang color nito mga kaspero is Como Green. Kasi green lover tayo mga kaspero. So, in order ko ay small. Small yan. Small. Ang ganda ng kulay. I love that. Salamat. Ayan. Napakaganda mga kaspero. Yung labas. Tsaka yung loob. Hindi na tayo lalamigin nito mga kaspero. Marami-rami na ulit itong ma-harvest na GT, tanigi. Ayan. So ito yung pambaba. So isusukat ko yan mga kaspero kung kasya talaga. So hindi naman kasi natin pwedeng isuot ng walang shampoo. Kaya kailangan natin ng shampoo para hindi masisira yung rubber niya. Ayan. Ito yung sa akin. Ang kagandahan nito mga kaspero, meron siyang padding. Ayan. Hindi na masakit sa dibdib at saka hindi masisira yung parang labas niya. Kasi makapal na yung padding niya. Ang ganda mga kaspero. Sulit. Ayan. Yan, ang ganda ng kulay. Saktong-sakto to sa akin. Small yung in-order ko mga kaspero kasi maliit lang naman ako. So, kung gusto nyo akong orderan ulit, small ulit. Eto mga kaspero. Ito yung loob. Ayan. Tapos yung likod niya, ang ganda. Yan yung mga kaspero, ang ganda. Pag dumapa kayo sa batuhan, o
di kaya may mga dabon-dabong konti, hindi kayo mahalata. Ayan. So sa Blue Hunt naman, maganda to gamitin. Kasi akala ng mga isda, para ka lang kahoy o kaya mga dahon na naanod, kaya lalapit sa iyo yung mga king makarel, ayan, wahoo, ayan. Kaya haharvest to mga kaspero. Ayan. So, isusukat ko na to mga kaspero. Wait lang. Yun. At ito na nga mga kaspero. Nasuot ko na. Kitang-kita nyo. Ang pogi-pogi ko. Ang ganda mga kaspero. Saktong-sakto yung fit sa akin ng small. Kitang-kita nyo. Ang ganda. Tignan nyo hanggang pababa. Yan o. Yan. Ang ganda mga kaspero. Sulit na sulit ang ating wetsuit ngayon. So kaya sa lahat ng gustong umorder, kay Sir Beno na kayo. Ang ganda ng wetsuit. Tsaka mura pa mga kaspero. Sulit na sulit yung budget nyo. Makakatipid po kayo mga kaspero. So direct PM po kayo kay Sir Beno para madali siyang kausap mga kaspero. Ang ganda oh. Naku. Salamat talaga. Medyo matagal-tagal na rin yung isang wetsuit ko kasi mga kaspero. Kay Sir Beno rin yung galing. Yung Wem Sub. Yun. Halos 3 years o 2 years ko rin nasuot yun. At saka kwan yun mga kaspero ha. Halos 4 times a week ako nagda-dive nun. Pero ngayon lang siya nasira. Na-overuse na talaga siya mga kaspero. Ang ganda ng padding mga kaspero. Tingnan nyo. Ang kapal. Yan o. Tapos meron pa siya dito. Sa tuhod. Ayan. Ayan. Ayos. At yan nga, nagtatapos ang ating unboxing ngayon mga kaspero. So, sa bagong manood na aking video, please subscribe para kayo ay updated sa aking video. Thank you. God bless. Sir Beno, shout out. The best ka talaga. Ayos.